All right. Good evening, Next Gen International. I am Lay Blanca. I'm an electrical engineer, and I will be your host for tonight. So, welcome to Next Gen's product training. Tonight, you will be hearing detailed presentation of our world-renowned USANA product as presented by a medical practitioner and a USANA certified product trainer. I am very happy to note that there are already a lot of associates na naka-tune in na po dito sa ating training. So ayan, we are also live guys in YouTube, okay? And we are now a total of 177 participants and counting. Grabe, sobrang dami po natin ngayong gabi. And ayan, let us now start this webinar with a prayer. Okay, so let's all bow our heads and pray for God's blessing in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Dear God, thank you for all the blessings you have bestowed upon us. We are truly grateful for them. Thank you for allowing us today to meet and share our knowledge and time with one another in this webinar. May you extend your divine wisdom to our speaker so that he will be able to impart effectively his God-given knowledge to all of us. May he be blessed as he continues to bring his expertise to people who need them. Bless the participants as well so that they would be able to gain the vital information from this activity. May you bestow your blessings after this seminar so that we may go out and spread what we learned in the spirit of your love and generosity. May we realize that this activity should glorify your name. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So ayan, I'm sure everybody is excited to start. But before anything else, guys, let me share with you our house rules. Okay, so una pong rule natin dito sa webinar na to or sa ating product training is avoid embarrassing mistakes. Okay, pay attention to your video, your mic, and screen sharing settings. Always keep your our chat room appropriate. Okay, number 2 then guys is designate your workspace. Make sure po na malinis po and well lighted at meron siyang appropriate background. And pwede rin po kayong gumamit ng virtual background. Okay? And also guys, refrain from lying down kasi baka mamaya nakatulog ka na. Okay? So ayan, let's sit up straight. Okay? Number 3 po, communicate with the host. Okay? Through meron po tayong mga buttons dito to say yes or no. Okay, you can also raise your hands and you can also ask the speaker to go slower or faster. Okay, meron po tayo dito sa Zoom. And meron din tayong chat box dito, okay, para makipag-participate tayo dito. Okay? And lastly, be professional. Okay, thank you for being here on time. And please dress appropriately and have a pen and notebook. Kasi sigurado po ako kakailanganin niyo po yung mga i-jot down nyo na notes kasi sobrang dami po nating matututunan dito. Okay, let's be in the attitude of learning. Okay, so now that we are all set, without further ado, let us welcome our speaker who will share with us important information about our products and the cutting-edge technology behind every bottle and the role these products play in maintaining our health. So guys, please listen very well to this important talk and ready your questions kasi pagkatapos po nito meron pa tayong Q&A portion. Okay? So you may post your questions dito po sa ating chat box. And ayan, our speaker is a seasoned medical expert. He earned his medical degree from FEU and NRMF. And he is now a nutritional support management consultant and a USANA certified and licensed product trainer. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. J. Agustin. Hello po, Doc. Nandiyan na po ba kayo? Yes, hello. Good evening. So, good evening sa lahat po. Ayan. So, I'm Doc J. Agustin. Sa mga first time po, welcome po sa training natin. I'm Dr. Agustin. Pwede niyo na ako tawagin Doc J. Sa mga datihan na, lagi na nandito, welcome back sa ating mga trainings. So, it's been a while na, it's been a couple of weeks since nag-training tayo uli. Pero, ngayon ay bago, iba. So, kasi we'll be talking about a certain product line ng ating company ng Gisana that focuses on
mainly our immune system, which is our that's ano. So pag-uusapan natin ngayon ay yung tungkol sa mga cellular immunity products ng USANA. So kung wala kang idea, mayroong mga system ang bawat product natin, kung mapapansin nyo, may iba-ibang color coding yung label. Each color coding corresponds to certain kung saan siya magpo-focus, saan mainly yung product. Although, maraming gamit yung mga products po natin, maraming iba pang uses, pero nakacategorize po lahat ng products natin as to the color coding. So, yung pag-uusapan natin ngayon dahil pasok din sa panahon natin ngayon because of the pandemic na pag-usapan natin all about our immune system. So, ibig sabihin nun, we'll be tackling mainly. So, lahat ng mga products natin, na-focus yan sa pagdating sa immune system. Pero, mainly, pag-usapan natin ngayon, are the cellular immunity products ng USANA. So, meron tayong mga ilan dyan na nandoon. So, nakakategorize to sa naka-color code, cardiovascular, merong neuro, meron tayong yung cellular immunity, meron tayong bone, meron tayong iba-iba yung mga natin. Kaya mapapansin mo, may pagkakapare-pareho sila ng kulay. So pag-uusapan natin again is the cellular immunity products of USANA. Pero syempre, hindi natin pwedeng tanggalin hindi pag-usapan yung pinaka-flagship product natin, which is the Cell Essentials. So, pag-usapan muna natin, no? So, let's start po, no? Share content. Okay, sige. Doon tayo sa cloud. So, pag-uusapan na natin ngayon yung tungkol sa ating products ng immune system, no? So, again, welcome po sa mga first-timer natin, sa mga natin. So, we'll be talking about the cellular immunity system of USANA. So, ito yung natin. Again, the title is medyo malabo yata, no? So, orange dapat siya. So, okay lang. So, makikita niyo pa rin naman yan. Immunity is the key yung title natin. So, USANA Cellular Immunity Products. Ito ay first time po lang natin, first time lang po natin pag-uusapan kasi medyo, nung una kasi, there was only one product. So, mabilis lang, madali lang yan. Pero right now, meron na tayong a couple of products na nakafocus sa cellular immunity. Pero syempre, bago natin pag-usapan yon, ano ba yung sinasabi nating immune system doon? Kasi lagi na yan lagi mo na nating lagi na nating pinag-uusapan yung, kumusta ang immune system mo? Kumusta ang ay malakas ang immune system mo? Ganito, ganyan. Now, paano ba natin sasabihin na malakas ang immune system natin? Pag-usapan muna natin kung ano ba sila. So sabi na tulad niyan. Buti na lang may backup tayo. Yan yung mga ganito mga instances. Okay. So, buti na lang meron tayong mga backup. Yun. So pag-usapan na natin yung mga natin. So, when we're talking about our immune system, let's talk about our immune system now. So when we talk about our immune system, ang ibig sabihin nun is the defense. So dalawang klase kasi ng pagdating sa immune system natin, maraming parts yan. So mamaya medyo a little overview ng mga parts ng immune system. Pero pag sinasabi natin immune system, pinag-uusapan natin defense ng katawan. Yung the ability of our bodies to defend itself against foreign bodies, especially mga microbes ang tawag natin dyan, yung mga maliliit na organism. Ano yung mga microbes na yan? Bacteria, viruses, yung mga fungi, mga parasites. Those are organisms na pwedeng mag-invade ng katawan natin at pwedeng mag-infect sa katawan natin. Pero because of our immune system, na nadedepensahan natin sila.
So, depende ngayon sa lakas ng immune system, yung sinasabi natin. Yung immune system natin, pag sinabi natin immune, again, correctin lang natin yung understanding ng iba. Hindi ibig sabihin lang, oy, malakas immune ko, hindi ka magkakasakit. Hindi. Ang nangyari lang, ang mangyayari, pag sinasabi natin malakas ang immune system natin, yung ating mga pag-usapan later na parts ng immune system, pumasok yung nag-infect, pero nagawa agad na nila ng paraan para labanan. Yun ang sinasabi natin malakas ang immune system. Hindi yung yung immune system natin malakas, so kahit ano pumasok na pumasok sa katawan natin na kahit walang mangyayari. Hindi po ganoon, ha. So again, kino-correct lang natin. With regards to a strong or very strong immune system, ibig sabihin lang yon, may possible pumasok, mag-i-infect, pero dahil sa ability ng immune cells natin, immune system natin makapag-cope agad, nakagawa agad sila ng panlaban, kaya yung nawala agad yung infection. Ganun siya. So hindi po sabihin na hindi tatablan. Hindi po, hindi natin masasabing gano'n na malakas immune system, hindi ako tatablan kahit ang mangyari. Hindi po. Ma-expose pa rin, kaya makakagawa pa rin ng paraan, pero makakagawa agad ng paraan yung katawan natin para malabanan yon. So yan ang sinasabi natin strong immune system. There are two types kasi ng immune system. Yung tinatawag nating innate, wala dyan sa slide ko yung innate saka adaptive. Pag sinabi nating innate, I-N-N-A-A-T-E, innate, so parang yan, familiar sa innate. Ano ba yung innate? Yung intelligence, innate din ang pangalan yan So intelligence stands for innate cellular intelligence. Pero dito, yun yung sinasabi natin, innate. Meron tayong innate na immune system. Ano yun? Hidden. Katulad ng sa intelligence. May potential. Ito yung yung mga ability. Itong part ng immune system natin, na innate, is yung internal, yung nasa loob ng cells natin. Yung capacity niya para lumaban agad sa mga foreign bodies, sa mga bacteria, sa mga viruses. So, hidden to. Yun yung natin. So, meron na, sabihin nun, meron na tayong nature, meron na tayong abilidad, given na yun, wala nang kailangan, ibig sabihin na innate, wala nang kailangan may infection pa, nandun na sila, nakadepensa na sila. Yun yung sinasabi nating innate. Pag sinabi naman nating adaptive, A-D-A-P-T-I-V-E, ito yung mga kailangan muna ng exposure, kailangan muna magkaroon ng infection, o kailangan muna ng exposure para makapag-build up tayong defense against that disease. Ano yung mga common na adaptive immune systems? Ito yung mga sinasabi nating vaccines. So, yung vaccine, alam natin marami yan. Most of the time, these vaccines are viral. So, virus po yan. So, for example is measles vaccine. So, nung bata tayo, nung mga babies tayo, din-injectan tayo ng measles vaccine. Para saan? Hindi, para doon sa adaptive na immune system. Na-expose yung katawan mo doon sa vaccine, makakapag-build up na po siya ng mga antibodies against sa measles, kung sakali mang anytime period ay dumating siya. So, mean to say, kung walang isabihin pala, Doc, measles, pag wala kang vaccine, mas nakakatakot yun. Yes, pwede mag-worsen kasi ang measles virus infection kapag walang vaccine. So dahil sa vaccine, nakapag-build ng baby tayo, nakapag-build up na ng mga immune cells or immunity cells yung ating katawan para pag anytime na pumasok yung measles na virus, meron na panlaban, hindi na ganun ka lala yung magiging sitwasyon ng measles. So yun yung reason So yun yung reason behind the adaptive type. So innate, given na yung sabihin nasa loob ng katawan, kahit walang exposure, nandun na may panlaban na tayo, pero adaptive, kailangan muna ng exposure bago magkaroon ng defense against it. One very good example is yun nga, yung sabihin na natin chicken pox. Yung chicken pox, ng mga bata tayo, di ba sabi, alam natin, narinig na natin yan Yung chicken pox, once na nagkaroon ka, hindi ka na magkakaroon uli. One time lang siya. Yes, that's true. Because that's a type of adaptive immune system. Ibig sabihin nun, nagkasakit ka, lumitaw lahat yung mga yung bulutong tubig, yung chicken pox. What happened was, hindi lang lumitaw yon. Nag-build up gumawa ang katawan natin ng mga antibodies against that certain type of virus.
So, ang nangyari, pagkatapos mo mag-heal, gumaling ka sa chickenpox, yung mawawala yung virus ng chickenpox, pero yung mga antibodies, na-memorize niya na. Yung katawan natin, ang galing, na-memorize niya na, alam niya na yung gagawin, kaya tapos meron na siyang nakaabang sa buong katawan natin ng mga antibodies against the chickenpox. So anytime na meron kayong exposure uli, meron ka ulit, halimbawa, yung kaklase, karoon ka nung elementary, tapos pagdating nung college, yung isang kaklase mo na expose ka sa may chickenpox. Pero hindi ka na magkakaroon. Bakit? Kasi meron ng malakas sa panlaban, adaptive na immune system, yung katawan mo against the chickenpox. So the same thing is true with our situation right now. So alam natin yan na na right now we're on all we're most of the world is in quarantine because of the pandemic. That virus po, the COVID-19 virus, is a virus. Pero ito, according to studies po, ito ay once na exposed ka, once na nagkaroon ka, magbi-build up na ng immune system yon. So this is another type of adaptive immune system na magbi-build up na siya para pag na-expose ka uli, hindi ka na magkakaroon uli. Yun yung nakita nila sa study. So para siyang chickenpox, para siyang measles na one time lang. Eh Doc, bakit So ngayon medyo marami-rami if I'm not mistaken, yung population ng ating na ngayon, yung world population na ng ating COVID or ng pandemic is around 10 million na. Grabe, no? 10 million na yung buong mundo. Sa sa US ang pinakamarami, there about nearly 3 million na cases. The next one, if I'm not mistaken, is Brazil. Brazil is around 1.7 million. So what tama 1.7. Tapos next is India at around 250,000. Sa Pilipinas po right now, the new cases today is around 1,800 plus eh. So ang total cases natin active and recovered is already at 63,000. So dito sa atin sa Pilipinas. The good news about it is around 63,000, around 25,000 na po recovered. So at least getting better tayo sa pagdating sa recovery. Nasa 39,000 at 38, 39 yung ating mga active cases. So pagdating sa and the only management sa kahit anong bansa, the only management para dahil na ginagawa is to really boost the immune system. Yun lang po yung ginagawa ngayon na solusyon. Although there are certain news na po ngayon na alam natin yan, may certain news na meron na raw na-discover na antibody or vaccine. So pero under study pa lang yan. So they're still on ongoing trials. So that trial is around a couple of months pa. So mean to say it will be kung maaprubahan yung trial na yon nung first vaccine na na-discover nila, that will be the end of the year or early next year. Kasi medyo matagal talaga yung trial na yan pagdating diyan. Anyway, going back to our immune system, our topic. So ang depensa ng katawan natin is against infection. So pinag-uusapan natin immune system, infection yan. Pero meron ding iba. Ano bang ibang mga diseases din? May mga immune system parts tayo na na dumidepensa against cancers, against autoimmune diseases. So doc ang mangyayari? So bago tayo magpunta ng product later on ano ba ang most common kapag nagkaroon tayo ng problema sa immune system? Ano yung magiging common na diseases, doc? Pag problema natin ay immune system, dalawa yan. First is allergic. So mga allergic reactions. So yan marami yan. So right now marami na tayong nag-allergy sa manok, sa itlog, sa mga mababango. Yan yung mga yan. That is a default or yan yung pagkasira ng immune system natin. Another disease entity na nako-connect sa immune system, dalawa lang yan, is the autoimmune diseases. Ang autoimmune diseases naman ay magkaiba sa allergic. Allergic response or allergic reactions are
are yung exaggerated na reaction against a foreign body. So pwedeng allergen, most of the time mga allergic yan, mga pathogens. So pag na-expose ka doon, exaggerated na yung nangyayari. So one is also asthma. That's another type of allergic reaction. Yung skin asthma, bronchial asthma, yung mga kate na lumilitaw kapag napakain ka ng bawal. Yun ang mga allergic reactions. Pero pagpunta natin sa autoimmune diseases, pag sinabi natin autoimmune, so this is another type of disease din of the immune system. Pag pinag-usapan po natin ang autoimmune, ang ibig sabihin nun, nag-reverse. Kinilala o hindi nakilala ng immune system natin ng sarili nating katawan, akala nung immune system natin kalaban yung sariling katawan. Yun ang nangyayari sa autoimmune. So, maraming klase ng autoimmune diseases na alam na natin ngayon. One of which is psoriasis. Ayan yan. Another is SLE. Ayan, autoimmune din yan. Yung vitiligo, alam natin yan. Yung kinamatay o yung sakit ni Michael Jackson. So that's vitiligo, yung nawawala yung pigment sa skin, pumuputi. So that is a type of autoimmune disease at marami pang ibang klaseng autoimmune diseases. So pag exaggerations o walang malakas na immune system, ito ang two most common, allergy or allergic reactions and even autoimmune diseases. So pag-usapan na natin ngayon, let's talk about ano yung mga parts ba, Doc? So what comprises the immune system? So these are the main parts of our immune system, guys. So when we talk about the immune system, sila to. So marami yan. So kung mapapansin nyo, may mga system pa rin sa loob ng immune system kasi part po sila talaga ng defense natin. Part siya ng nung defense natin against foreign or outside sources ng mga pathogens and triggers. So, ang pinaka-main part, one of the main parts, so yung pinaka-malaking role talaga ng pagdating sa immune system are our white blood cells. The white blood cells, ito yung sinasabi natin, the soldiers of the human body or the in the blood circulation. So maraming klase ng mga white blood cells. Yan, andyan yung, saan yung para at least, pag nagpa-CBC kayo, so ano yung CBC? Complete blood count. So ako po kasi medtech ang aking pre-med. So pag nagpa-CBC kayo, so madalas kasi pag pupunta ng ospital, nagka-infection, ang isang kasama dyan is CBC or the complete blood count. Mapapansin nyo, meron nakalagay na WBC count. Pero sa ilalim ng WBC count, may differential count. Ano sabihin ng differential count? So yung WBC is white blood cell. Pero underneath that is the differential. Ano ba sabihin ng differential, Doc? Ito yung may kasing even or merong equal distribution ng mga white blood cells. So mainly there are five types of immune white blood cells. The neutrophils, the eosinophils, the lymphocytes, the basophils, and the monocytes. So 5 yan. Pero each of them, iba-iba yung levels kung papapansin nyo doon sa CBC. So kung nagpa-CBC na kayo, iba-iba yan. Yung neutrophils is mainly sa bacteria. So when there's a bacterial invasion, yun yung nagpapadami, yung neutrophils. Pag may allergic reaction, most of the time it's lymphocytes together with a little monocytes and basophils. Pag may viral naman, most of the time these are eosinophils. So iba-iba ang trabaho nila per So galing, no? May sundalo tayo sa katawan, tapos may kanya-kanya silang assignment. Hindi sila yung gulo-gulo sila na lahat ng WBC sugod lahat. Each type of WBC or white blood cells has its own assignment. Ngayon kung actually may may nakakatawa, recently na I discovered, kung lalo yung mga mahihilig sa mga anime dito, meron ako na-discover, sabi ng brother ko sa akin, Kuya, panoorin mo tong anime na to, nakakatawa kasi, yung cells at work, yan, may binanggit sa cells at work, nandun yung mga WBC, nandun yung mga very very itemized siya. Actually, tinitingnan ko talaga kung talagang step by step o talagang specific yung yung pagkakagawa nila. And so far so good kasi parang ininto ko rin parang
2 or 3 episodes pa lang ako kasi natutuwa din lang ako doon sa mga cells. Saka kung may dumadating na allergic reaction o bacteria, parasite, ganun sila. So may mga specific assignments yung mga cells natin. So, saan ba galing yung WBC or the white blood cells? No, it comes from the bone marrow. Kasama ng loob sa bone marrow, pinoproduce din ang ating RBC or red blood cells, which carries the oxygen for our oxygen for the whole body, and platelets, which is defense against blood clots. So, para pa sa blood clotting naman yan. So, WBC. Next part ng ating mga immune system is no other than the antibodies. Ito naman, antibodies are mainly two origins. Dalawang pinanggagalingan ng ating antibodies diyan. Ano yan? Pagdating sa adaptive type, ito yung vaccine, pwede yan. So pwede mag-build up ng vaccine, ng antibody yung ating vaccines. Kaya mayroon po mga vaccines ngayon para makapag-build up ng antibody against a possible threat sa katawan natin or possible infection. So marami yan. Yung mga BCG, yung mga MMR, yung mga HEPA, yung mga HIV, yung marami na yan ngayon. Yung mga pneumonia, flu vaccines, these are adaptive types of immune system para makapag-build up agad ng antibody. Another type ng antibody na meron sa katawan natin is yung present infection talaga. So meaning to say, pag nagkasakit po talaga tayo ng certain certain virus. One very good example is dengue. Dengue is a virus po. Pero ang dengue has 4 types. So mayroon tayong may 4 types ng dengue, 4 strains rather. So hindi ibig sabihin na nagkaroon ka ng first strain ay magiging immune ka or magbi-build up ka ng antibody against the other 3. Hindi po. Ang ibig sabihin lang nun, immune ka na doon sa isa. Ganon siya. Pero doon sa 3, hindi pa. Ang hindi natin magagawa ng ganyan, which is dahil sa napakadami ng strains, is usually colds and flu. So yung mga flu natin sa colds, virus sila, pero po sa dami ng mga strains, sa dami ng klase, hindi tayo meron tayo makakapag-build up tayo sa iba, pero hindi siya immune to sa lahat. Kasi napakadami talaga, over 100 yung strains. So that's the reason why mula childhood, pwede ka magkaroon ng flu or colds, hanggang mag-edad na tayo, pwede ka magkaroon kasi hindi sabihin na yun yung old na yun yung dati mong flu eh. Meron na namang bagong strain lang na pumasok sa'yo, kaya nagkasipong ka ulit. So yun yung reason behind behind na kahit na anong edad ay may sinisipon pa rin, nagkakaroon pa rin ng colds and flu kasi multiple strain siya. So those are those types are antibodies. The complementary lymphatic system, medyo komplikado na yan, pero a little lang, complements are medyo complex talaga siya. So naghahanap pa rin ako ng solution paano explain yan. Pero let's go muna lang doon sa lymphatic. Well, lymphatic is yan yung sinasabi kulani. So yung alam natin ng mga kulani, yan, talaga siya, part po talaga siya ng ating immune system. So hindi natin pwede sabihin pa na pabiro na, oy, nagkakulani ka, hindi. May kulani po talaga tayong lahat. Ang nangyari lang, lumaki lang o namaga yung ating kulani. Bakit? Kasi defense against infection, and even ito rin is an indicator of certain cancers. So lumalaki din o nagkakaroon din ng defense ang lymphatic system o ating lymph nodes with regards to certain cancers. So ito yung sinasabi natin lymphatic, ito yung nag-regulate ng mga liquids din natin sa buong katawan except for the blood. So lahat kasi yung buong katawan natin, syempre may water system yan. Isa yun sa nagkocontrol, isa sa may bahala sa water system ng buong katawan is the lymphatic system. So yan yon. So defense din siya against infection. So kung for example is TB, yan madalas yan lumalaki ang mga kulani sa leeg hanggang sa sa bandang likod ng tenga, mga kulani yon against the bacteria of TB or tuberculosis. The spleen, the thymus, and the bone marrows are organs na naka-assign din for the immune system. Ano yung spleen? Alam natin kasi ang spleen is the graveyard of the red blood cells.
So, the graveyard of the red blood cells, pero ang trabaho niya rin is for defense together with the thymus and the bone marrow. So, trabaho din nila na magkaroon ng depensa ang katawan natin. So, yan yung mga main parts ng ating immune system. So, kung pag-uusapan again, ulitin lang natin, no, ang malakas na immune system ay hindi ibig sabihin na hindi ka tatablan na sakit. Hindi po. Ang malakas na immune system ay nakabase po sa ibig sabihin nun, nakaka-cope up agad yung katawan natin na expose sa infection, na expose sa kahit anong foreign body sa labas o any pathogen, tapos nakagawa agad ng paraan yung ating katawan to defend itself. Okay po? Now, one of the most, there are 5, para pag-usapan natin, ngayon ko lang din naalala, so hindi ko nalagay sa slides. There are 5 defense mechanisms of the body. So, sabihin, these are 5 parts o iba-ibang depensa na nami-mistake natin na reaction siya ng foreign body o ng sakit. Pero reaction tong 5 to ng ating immune system para malabanan yung pagpumasok na infection o sakit. Number 1, fever. Okay? So, fever, lagnat. Most of the time kasi, ang natin, nasa isip natin, lagnat is is a way of the bacteria to fight back. Hindi po. Fever is a way of the body to fight the infection. So, the more na tumataas yung lagnat, kaya tumataas yung lagnat kasi ginagawa ng paraan ng katawan natin na patayin siya through sa changes ng temperature. Yan yung nangyayari. That's the reason why kung alam niyo kung sa mga nanay natin o sa mga dati ako sa probinsya nung nagkasakit ako, talaga ang gagawin nila pag nilalagnat ako, instead of, kasi kung naalala ko walang paracetamol pa noon pag lalagnatin ka noon, ang gagawin nila, ewan ko kung nangyayari na sa inyo yon, yung tataklubang ka talaga ng isang makapal na kumot. Tapos ang gagawin nila, hayaan nila na may time pa nga na yung nilagyan ka pa ng steam. Kasi dadagdagan nila yung heat ng katawan kasi nga yun nga defense siya Fever is a defense mechanism ng katawan natin para patayin yung infection na nangyayari o nag-i-incur ngayon sa presently sa katawan mo. So again, fever is a defense mechanism, not a reaction na may yes, nandun yung infection, nandun bacteria, nandun na virus, pero yung paraan para labanan yung virus na yun, pathogen na yun, yung microbes na yun is fever. So fever is an immune system reaction. Another immune system reaction is no other than redness. So sabihin ng pamumula. So sabihin, halimbawa sa skin, all of a sudden, yung kinamot mo, hindi dahil sa kinamot mo lang siya, hindi. May kinakamot tayo na hindi nagre-red Pero may kinakamot tayo or kahit hindi kinakamot, nagre-red. Kasi another immune system reaction yon. So, laban yun ang immune system natin. Next is inflammation o pamamaga. So, yun yung yung umuumbok. So, isa doon sa mga allergy. Makikita natin yan. Pula na, tapos lumilitaw pa, umuumbok. So, ang defense mechanism ulit ng katawan natin yan, ha? So, una, fever, redness, inflammation, yung pag-alsa, sabihin ng pag-angat ng balat. So, isa yan, yung mga allergies nga. Isa rin dyan yung mga yung sa chicken pox, yung nakikita mo, hindi yung dala ng daming virus kasi lumitaw lahat talaga sa buong katawan. Hindi. Those are the defense mechanism of the body. Kaya umumbok na mula ay depensa siya ng katawan natin. Next is changes in color. So sabihin nun, nagbago yung itsura o ng kulay. Another defense mechanism yan ng ating katawan. So, yun yung mga defense mechanisms ng ating katawan. So, yun yung tatandaan nyo. So, what else? Meron ba? Redness, fever, yun na yung nabanggit natin. So, guys, yun wag nating those are defense mechanisms of the body. So pag-usapan na natin ngayon yung ating mga products. So ano oras ba? Yan. Pag-usapan na talaga natin ang products natin. Sige. When we talk about the products, syempre ang kauna-una natin pag-usapan, no other than the flagship product.
So, hindi pwede natin i-separahin yan kahit anong product training na meron, anumang system meron yan, hindi mawawala yung ating flagship, which is the Cell Essentials. Now, the Cell Essentials is a powerful multi-nutrient na science-based na at nutritional cellular nutrition supplement. So, para sa mga bago, ang tayo ay pharmaceutical grade, meaning to say, USANA volunteered on the pharmaceutical manufacturing practices or GMPs, good manufacturing practices of a pharmaceutical industry. So meaning to say, hindi natin siya pwedeng tawaging gamot. Pero we are cellular nutrition supplements. Ang difference lang, ano bang gamot sa pharmaceutical grade? Gamot is really gamot, meaning kasi yung mga synthetic drugs, yung alam natin mga kung ano-ano mga anti-diabetic, anti-hypertensive, o kung ano ba, antibiotics, mga ganyan. Those are pharmaceutical. Pero when we talk about pharmaceutical grade, yung standard ng pharmaceutical industry ang finalo for purity and consistency ng mga products natin. So that's the reason why each and every product, including ang Cell Essentials, is pure and consistent. So measured na measured, specific na specific, giving the highest standard ng quality ngayon. So yan yun natin. So marami tayo. So most of these contents na nakikita niyo sa slide is really help support a good immune system. So maraming mga diyan, included na diyan guys yung ating newest technology, which is intelligence. Again, nabanggit ko na yan kanina, intelligence stands for innate cellular intelligence. So ibig sabihin nun, yung inner potential ng cells natin, they were able to discover it and promote the activity of the innate cellular innate activity of the cells. Meaning to say, yung kaloob-looban, yung talagang given na sa loob ng cells natin, natulungan ng USANA Intelligence Technology to be activated para mas enhance yung ating immune system protection. So, yun yung natin. So, kung alam natin yung tatlong triple action system ng USANA, ng Intelligence Technology, yan yung nourish, protect, and renew. So yung protect part, yan yung nangyayari. Na-enhance ng USANA Intelligence Technology yung ability ng ating mga cells to defend itself against possible infections or pathogens. So yan. Again, ulit-ulitin ko po, hindi tayo nai-immune. Sabihin nun, hindi na tayo tatalaban ng sakit. Hindi po yun. Kasi usually ang thinking ng karamihan ba't ka nagkasakit? Nag-USANA ka, di ba? Ganon nagkasakit ka. Hindi. Kasi ang immune system, again, the USANA products is not there to be our shield, to be the armor. Hindi po. It enhances our immune system para matulungan na madepensa na magka-infection ka, hindi ganun kagrabe or hindi ganun katagal din. Ganun siya. So, hindi ibig sabihin po na hindi ibig sabihin na USANA na ako, hindi na ako magkakasakit kahit kailan. Hindi po. Hindi po siya ganon. The job of our USANA products is to equip it against possible infections para makalaban siya ng effective. Okay? So, pagdating sa ating Cell Essentials po, our Cell Essentials is composed of 13 vitamins, 13 minerals, and 18 antioxidants. Included na po dyan yung mga nakikita yung naka-underline dito, ito yung mga part ng intelligence technology. So, sa mga kung mapapansin nyo po, may mga color-coded kasi yung mga naka-color code din naman dyan, yan yung part ng mga different systemic na ng mga products natin. At pag-usapan nga natin, yung orange part. So, yan, marami tayong dyan. Next is, what else? Overall po, this is taken po for 4 pairs a day. Yan ang advice. Even sa label natin ngayon, 4 pairs na po siya nakalagay. Pero Doc, pwede bang dalawa? Yes, pwede pong 2 pairs. Pero it will be better kung 4. Why? Kasi para ma-sustain natin, saka ma-support din natin even yung mga past deficiencies na meron.
So marami kasi tayong deficiency sa katawan, and those four pairs will be the one to support the deficiencies. Next is again, generally po lahat ng mga laman ng ating cell essentials is really for for cellular immunity support. So a little lang po, no, medyo para at least medyo may idea po sa mga baguhan natin. Magkaroon tayo ng a little overview lang po. This is just a little overview of the products. Yung vitamin A po, vitamin A with bilberry and lutein is good for eye support o sa ating mga mata. Vitamin C plus zinc, this is good for the immune system. So ito yung mainly na for equipping the cellular or the immune system. Vitamin C plus zinc. Vitamin D3, calcium, magnesium, silicon, and boron na nandiyan is for bone support. Vitamin E is good for our skin support or diffuse din. Another, although minor lang siya, part very important ng immune system natin yung ating skin or the integumentary system. Kasi ito yung first line of defense against outside infection. So kaya katulad din ng kaya certain medical practitioners also includes the skin as part of the immune system. Although it's just a minor part po ng ating immune system. B1, B6 and B12, this is good for our nerves. So it supports our brain and our nerves. Vitamin B2 and B3 specific po yan for brain brain function. B5 and B7, this is for digestion, so supporting the digestion. B9 and copper, this is good for blood. So yung mga sa RBC, especially yung mga anemic, yung mga ganyan. So malaki ang support niyan against the blood. And vitamin K, quercetin, aspartame, and rutin, this is good for blood circulation, promoting a very, very good blood circulation. Calcium, magnesium, and lycopene, this is good for supporting also the cardiovascular, even yung regulation of pressure. Next is iodine, vanadium. This is good for regulation and supporting our glands, our hormonals. So yung mga hormones natin. Selenium is a very understudy na yan sa amin sa medicine, na malaki ang protection, malaki ang support against possible malignancies. So copper, manganese is good for ito yung nagpo-promote ng better sleep. So better sleep, even fat metabolism, possible pa niyan. So maganda siya. Ionic trace minerals, this is good for also together with resveratrol for strengthening the cellular or the cell membrane of our cells. Next is chromium plus inositol regulation and regulation of blood sugars. This is good. Ayun nga. Molybdenum, this is good for also sa immune system natin with regards to allergic reactions, yung mga autoimmune diseases, yan yung mga maganda para sa ma-prevent for preventive purposes. Now next is olive extract. Ito yung olive oil natin for cleansing or detox ang tawag natin diyan. Meriva for joint support. Broccoli green tea extract, this is for liver health. EPA-DHA, this is good for neurologic or neurologic support. Inositol, this is good for scalp, also sa any problem of the scalp. Kasi may tendency raw to thicken the hair. Choline is good for brain and liver function. Alpha-lipoic acid and coenzyme Q10, energy sources po yan ng muscles in the heart. So maganda siya for energy support ng buong cells natin. And last but definitely not the least, N-acetyl L-cysteine. This supports a healthy liver and healthy lungs. So maganda siya para doon. So overall, again, my advice is 4 pairs according sa label na rin to. So that's good. 1 pair breakfast, 2 pairs at lunch, and 1 pair dinner. Why 2 pairs at lunch, Doc? Kasi most of the time tayo, mas marami tayong kainin una, mas marami ang meal natin sa lunch. Although for some, mas marami ang meal sa hapunan. Pero maganda kung mas maraming meal ang lunch time para sa metabolism. Tapos, absorption-wise, maganda rin kasi, siyempre, yung buong activity natin ay most of the time, bulk niya sa buong maghapon. So maganda yan to support the 2 pairs is good for
maintaining and supporting our body against those strenuous activities and even possible na mga infections o protection din natin yan. So, tandaan, 4 pairs. Pero pwede pong dalawa. Pero I will insist on 4 pairs a day. So, let's move na po sa mga cellular immunity products ng USANA. Again, marami tayong products for supporting our immune system. Pero magkakasiti tayo sa mga cellular immunity products ng USANA. The first one is no other than our Biomega. So yan, nakita nyo, kulay orange. So pag nakita nyo yung orange na label, that is cellular immunity. So hindi siya So the purple one is the cardiovascular. So yung purple, yung reddish is neurologic or sa neuron, sa brain. Marami yan. Bone and joint health yung gray natin. So, detox and digestion ang ating green. So, yan yung mga yan. So, iba-iba sila ng systems, guys, So, pakitandaan, orange is cellular immunity. So, going back to Biomega, dito sa Pilipinas may labeled yan na no approved therapeutic claims. Again, pero that doesn't mean to say na hindi sa pharmaceutical grade. Don't mistake it na, no approved therapeutic claims, so hindi sa pharmaceutical grade. Hindi po. Lahat ng products natin, with or without the label of no approved therapeutic claims, are all pharmaceutical grade in manufacturing. Okay? So, moving forward, Biomega is facial concentrate. So, marami tayong mga dyan, but the thing is, ang halo dyan, most of the time, is EPA, DHA, vitamin D3, and also it has lemon oil. So the lemon oil is there para ma-prevent yung fishy aftertaste. Also, ang isang advice before I forget po, kailangan po yung meal nyo after meal is or during meal has a little oil in it. Meat or oil ang agreement para hindi nyo lalong malasahan yung fishy aftertaste. Ang malalasahan po ay lemon na aftertaste o yung dighay, in other words, mangangamoy lemon. Next is ang magandang maraming benefits po yan, pero it's because this is good oil or good fat. So most of the time it supports nga po a healthy kasi kailangan sa cells natin, kung bakit cellular immunity siya, sa cells natin kailangan natin ng good amounts of good fat o yung dahil bihira sa atin sa mga dito, bihira ang nag-iisda or ayaw sa isda kasi nga wala lasa. So they prefer more of taking the tastier ones, yung mga shellfishes, yung mga pork, yung mga ganyan. Pero kasi the tastier the product is, the higher the bad cholesterol. Kasi the one that gives the very distinctive delicious taste in meats is no other than the bad cholesterol. Walang lasa yun nga, halos walang lasa yung good cholesterol So that's the reason why ayaw natin ng isda at dahil 100% good cholesterol siya. Pero gusto natin ng shellfish, yung mga tahong, talaba, hipon, halaan, crabs, lobster, squid kasi 100% bad cholesterol siya. Okay? Ganon din sa chicken saka sa medyo mataas-taas na rin, mataas-taas din ang pork saka chicken, mataas din ang bad cholesterol. Whereas yung baka, mataas naman ang good cholesterol niyan. So, yan yun. That's the reason why na nagbibigay ng lansa yung baka at yung isda. Yung tatlong nabanggit natin with bad cholesterol, hindi gaano. Kasi yun nga, malansa yung good cholesterol pero wala ang lasa pag niluto. So, yun yun. So, paano ba trabaho ng Biomega as cellular immunity? This, the facial concentrate acts as a support for all the sa vitality sa function ng cells natin. So malaki ang support nito para mag-strengthen at saka yung mga organelles na tawag natin diyan, yung mga nasa loob ng cells natin para magbigay talaga ng increased immune support. So yan ang isang malaking papel ng Biomega cellularly na napapanatili niya yung strength ng ating cells, ng membrane at saka lahat ng organelles sa loob. Kasi nga, meron din siyang EPA-DHA which is really good for communication of the cells. So para mas mabilis yung
mas mabilis yung respond niya against the any threat na ipapasok sa katawan natin. Also, in return, maganda rito sa mental. So, sa mga brain. So, kasama rito sa brain, cardiovascular, kasama rin yan. Pagdating doon, this is even sa fat metabolism, kaya nilagay ko dyan. Maganda yan sa what else? Any cardiovascular health support, maganda yung ating Biomega. This is advised to be taken at 2 capsules a day. So at least again after meal, meat or oil product. So yan ang kailangan natin pagdating doon. Another product ay sa mga kung may mga talagang may mga concern na katulad dito sa atin sa libro namin sa pathology, meron tayong tinatawag na fatty streak. Yung fatty streak po na yon ay ibig sabihin nun, kasi yung ating mga blood vessels po nagkakaroon accumulation ng taba o ng cholesterol sa loob eh. So yung fatty streak is the first trace or ang fatty streak or FATTY, streak is STREAK. These fatty streaks, dati when I was still a med student, the earliest fatty streak or fatty deposits occurs at the age of 18. Right now, hindi na. It occurs at the age of 15. So, mas bata na magkaroon. So, if you are more than 18 years old, then definitely, kung tayo mga adults na, definitely, lahat tayo, hindi lang fatty streak ang meron. May mga fatty deposits na tayo sa mga blood vessels natin. Kasi nga, why? The average Filipino consumes about 300 grams of fat per day. Grabe, no? So 300 grams. Average Filipino yon. So matindi talaga. So ganyan tayo kadaming kumain ng taba. So yan. At ang problema pa, ang absorption natin hindi naman ganun kabilis. It's about 10, on an average, it's about 10 grams per hour lang ang na-absorb at na-metabolize nating fat. So ibig sabihin may natitira pa, no? So yun ang pwedeng mag-clog, yun ang pwedeng magbigay ng pagbabara. So malaki ang niyan. At maganda ang fish oil on a study, generally not Biomega. On a study, fish oils are generally helpful in decreasing the amount of cholesterol deposits in the blood vessels. So, nasa mga medical studies na namin yan, sa mga journals. So, napakaganda. So, kung fish oils is already proven to do that, ang ating Biomega is fish oil concentrate. So, mas mataas na content ng fish oil, mas magiging malaki ang support niyan tungkol sa sa ganong conditions. Okay? So, pero kung may mga other medical concerns na or meron ng history or meron ka ng sa pamilya, hindi lang 2 ang kailangan mo dyan. Pwede mong gawing 4, pwede mong gawing 6 at saka 8. Okay? So, marami tayo, even mga, kung manarinig kayo, marami tayong mga guest speakers sa ating mga conventions na kinikwento nila na grabe sila uminom ng Biomega. One I heard, meron pang 12. When I attended one of the conventions, the other one 9. Mga ganun ba, sobrang dami. Pero ako, I would regulate it until 8 only. So, yan lang advice natin. Pero by 2, 4, 6, or 8. So, ako nagugulat ako sa mga pero wala tayong magagawa. Naman sila eh. Well off naman na rin sila, pero gusto yun sana. So, walang problema din naman yon. Pero I would regulate it at 8. Yan. 2, 4, 6, or 8 lang po. So, kung mahilig ka sa mga mantika, mataba, ayan, yung ayaw mong pumayag na ang adobo mo ay walang taba, ayan, alam mo na iinumin mo. Okay? Okay. So, next na product natin for cellular immunity product or the cellular immunity products is no other than the proglucamune. So, isipin niyo, grabe, no? Medyo mahihirapan ka sa natumingin. Which talaga tititigan mo talaga yung yung pangalan. Parang yan eh. Parang yung dito, yung proflavanol sa yung coquinone. Pag hindi mo tititigan ng label, talagang iisa yung size, iisa yung So, ganyan. Yung proglucamine, madali siya ma-determine eh, kasi a little, mas maliit siya eh.
kaysa sa compare sa Biomega. Pero yung mamaya, hindi, pareho sila ng size ng ng bottle ng Biomega. So let's go first with the proglucamine. Now the proglucamine is one of the recent recent adds to our product line. So ito, nagpo-promote tayo nga. It promotes, tulad sabi ko nakalagay dyan, it promotes and supports a healthy, healthy immune system and improves general well-being. So, meaning to say, yan, malaki talaga tulong yan pagdating sa talagang not just only the immune system, but yung, ano ba general well-being, Doc? Yung focus, the way of life, yung sabi nila, key, yan yung ginagamit nila yan, yung key factor, yan, nagiging mas focus, nagiging nag-i-improve yung key daw. Yan yung, kasi galing sa mga Chinese, yung key. Although, yun nga, very effective po talaga siya pagdating doon. Also, malaki rin ang support niyan against the immune system of our lungs. So sa mga pagdating sa mga lung defense, malaki ang tulong ng ating proglucamine. That is the reason why malaki itong so any involvement of the lungs, malaki ang contribution nito, malaki ang maitutulong niya pagdating sa supporting the lungs itself. Also, maganda rito sa dito, meron kasi mga issue, kaya nilagay ko siya sa dulo, vegetarian safe, kasi meron silang may contents daw tayo na parang animal or microbial. Well, ito ay kinuhanan lang kasi that component ay kinuha lang pero hindi na yung bacteria o yung fungi ang nandoon. It's just part of the microbe. So very very safe na siya na even sa mga vegetarian. Okay? Kasi kaya ko in-include yan. So ibig sabihin nun, kasi iba iniiwasan nila kasi lalo kung vegan, ayaw nila ng yeast. So yan, banggit na natin, ayaw nila ng yeast kasi hindi raw yun vegan kasi nga little parang nasa pamilya siya ng mga ng mga molds and fungi. Pero this is a healthy type of fungi. So ayaw nila nung pero this is vegetarian. Say why? Yung baker's yeast kasi nakalagay doon is just an extract na kinuha lang as a certain component sa baker's yeast para madagdagan at ma-enhance yung support ng immune system ng proglucamine. Pero wala na doon talaga yung yeast itself. Okay? So yan yung natin. This is taken also at 2 tablets a day. Pero kung talagang if you really want to maximize the support ng immune system, you could take it at 4 or even 6. So yan yung natin proglucamine. Di ba sabi ko sa inyo kanina, one of the response of the immune system against any infection is fever. So certain users sa bago, ako naranasan ko yan, yung parang nilalagnat sa loob. Kasi nga na-maximize niya yung support ng immune system. Ang isang reaction ng maximizing our ng immune system natin is fever. So parang feverish daw sila na parang may tendency daw silang sipunin or what. So that's a reaction ng hindi na may infection sa loob. Pero yung activation and maximum of support ng immune system ng proglucamine nandoon. So yan yon. What else? Baka may nakalimutan pa ako. Wala na. So proglucamine. Later, yung may mga questions po kayo, mamaya babasahin naman ang host natin. And last but definitely not the least, pagdating sa ating cellular immunity products, is no other than the policy. So this is also one of the most latest na products ng ating USANA pagdating sa cellular immunity. Now, vitamin C is one kahit na vitamin siya is a really really good representation or it acts as an antioxidant. So now previously mga previous weeks natin when we talk about intelligence technology, we talked about the defense or the protection. So ang nangyayari is ganito. Kaya siya nag-act as antioxidant kasi nalalabanan din niya yung mga free radical damage. So any free radical damage is also combated by the vitamin C, the vitamin C. Generally po, pag sinasabi nandito na ang pag pinag-uusapan natin ng ang defense ay involved talaga ang vitamin C diyan. Although ngayon, there are plenty of types of vitamin C.
dati, ang unang-una talaga dumating na vitamin C is no other than the ascorbic acid. So let's clear things out, Uh, hindi kasi ang ascorbic acid kasi dito sa atin is acid. Pero yung sa atin po, yung 4 types ng vitamin C natin are all in alkaline form. So ano yung apat na klase ng vitamin C meron ang USANA policy? One is zinc ascorbate, magnesium ascorbate, potassium ascorbate, and calcium ascorbate. So yan yung apat. Zinc, potassium, magnesium, and calcium. Now, lahat sila is an ascorbate form, meaning to say the alkaline form of vitamin C. Pero marami kasi nagtatanong sa akin, ngayon ika-clarify na natin, yung generic name kasi na nakalagay mismo sa policy natin is ascorbic acid. Wait, Doc, ascorbic acid yung nakalagay doon. Why ascorbic acid ang nakalagay? Now, in my understanding po, as I research po, sa ating FDA, wala pang registered na generic name ang yung apat na merong klase ng vitamin C na meron. So the only way, katulad nung nasa suggestions natin, ascorbic acid din na nakalagay sa generic name. Kasi, bakit? Ascorbic acid as a generic name is the only acceptable na generic name for vitamin C's, even though alkaline po siya. So yun lang ang pinalagay po sa ngayon. Meron lang kasi dalawang generic name. Dalawa lang kasi ang generic name na registered dito sa Pilipinas. Ascorbic acid at saka sodium ascorbate. So isang klase din yung na alkaline vitamin C. Kaso hindi natin pwedeng ilagay yung sodium ascorbate kasi lalong malayo kasi wala tayong sodium ascorbate. So ang pinagamit sa atin for vitamin C, all these 4 types of vitamin C, is no other than the generic name na ascorbic acid. Okay? So again, hindi dahil sa ang generic name natin na nakalagay ay ascorbic acid, ay may acid tayo na vitamin C. Hindi po. Alkaline pa rin po sa atin. Nangyari lang, the only accepted generic name for these vitamin C's for now, dito sa Pilipinas, is ascorbic acid. Okay po? So, yun yung natin yun yung tatandaan natin guys Kasi baka mamaya, madalas kasi ganyan na encounter even sa presentation. Kala ko ba, ayoko nung ayoko nung vitamin C nyo kasi nakalagay ascorbic acid. Ayoko nung yung ganong mga katanong. Ayoko acidic ako, ayoko nung policy, nakalagay doon sa generic mo ascorbic acid. Ganon din sa ating cell essentials. Ay, ascorbic acid, ayoko mangangasingot ko. Hindi po. Again, ulitin natin ulit na, ascorbic acid is the only acceptable generic name here in the Philippines for all types of vitamin C kahit na alkaline pa yan. Kasi hindi natin pwedeng gamitin yung isang generic name which is sodium ascorbate kasi wala po tayong sodium ascorbate. Pero meron tayo 4 na klase na ascorbate. Ano ulit? Potassium, magnesium, zinc ascorbate, and calcium ascorbate. Okay? Each and every ascorbate is assigned to a different system. So may mga certain systems and organs na mas napaprioritize na isang certain ascorbate over the other. That's the reason why ginawa niyo sana na yun na tingin kong reason kung bakit ginawa niyo sana na 4 types of vitamin C para ma-prioritize ang different types of systems and organs. Kasi may kanya-kanya silang kinukuha. For example, the immune system. The immune system na binanggit natin kanina, priority nila zinc. Katulad sabi ko sa inyo, vitamin C and zinc, priority nila yan. For the brain and cardiovascular, most of the time, and muscular, priority ng na vitamin C yan, potassium ascorbate. So again, these 4 types kaya nandiyan siya, hindi ginawang isa para specific sa isang klase ng system or organ na mapaprioritize nilang i-absorb at magamit. Okay? Meron pa isang kasi sa akin, meron pang laging nire-raise na question about vitamin C. Ngayon sagutin na natin para at least medyo meron pa ba tayo? Ayan. Meron pa naman akong time siguro, no? So, kasi, ang laging nire-raise sa is ang each tablet ng policy is around 600 milligrams.
ang advice at least ito, minimum of 2. Tapos ako may time pa na pag talagang kailangan ko talaga ng boost ng immune system, ginagawa kong as much as 6 o 8 sa isang particular consultation. Sabi nila, ang dami naman na 'di ba? Overdose na 'yon kasi meron nag-raise sa akin na hanggang 65 milligrams lang daw ma-absorb ng so sayang daw yung lahat. Well, the absorption ng 65 milligrams is time yan ay base po sa ascorbic. Ito talaga yung acid na vitamin C. Doon siya nakabase. Pagdating naman sa alkaline, wala pa ako nakikitang study kung gaano kalakas ang absorption. Pero mas mataas ang absorption ng sodium ascorbate. In the stomach alone, ito na lang. In the stomach alone, pag ascorbic acid ang iniinom mo, only 30 to 40% of that vitamin C is absorbed by the body. So yan yon. Pero whereas the alkaline forms of vitamin C, more than 90% ang absorb ng natin ng ating system. Pero ang diyan, hindi nagtatagal pa ang vitamin C sa katawan natin o sa dugo natin, hindi. Na-absorb at nagagamit kaagad siya. So kaya kahit na marami kang mag-take sa buong maghapon, it will not be of danger to you. Why? Kasi na-absorb na yung mga prior yung mga prior na vitamin C na inom mo. Doc, mayroon ako narinig na nasasama daw sa ihi. Nasasama daw sa ihi, kaya ang tawag nila expensive urine. Well, that is true with sodium ascorbate and even ascorbic acid. Kasi nga, pagpasok ng sodium ascorbate sa ascorbic acid sa katawan, hindi siya readily absorb. Mag-absorb siya, yun nga, 65 milligrams yung ascorbic acid, kaya yung iba, malalabas sa ihi. And that is expensive urine. Also together with sodium ascorbate. Doc, sodium ascorbate siya, hindi po. Kasi ang sodium attracts water. So meaning to say, magagamit siya, ma-absorb siya, pero mag-attract siya ng water, kaya mailalabas mo pa rin yung ibang vitamin C. Okay? So yan yung reason kung bakit wala tayong sodium ascorbate at wala rin tayong acidic na vitamin C. Taken, again, 2 tablets a day, pero sa mga iba kong mga consultations, pwedeng gawin niya na 4, 6, at 8. So yun. Wala naman na yata ako wala na tayong kasunod yan. So yun yung ating mga cellular immunity products ng USANA. Hopefully by the next mga meetings, if I will be the speaker also, start natin ng mga iba na by system din para at least katulad nito mas intensive dahil tatatlo lang, mas itemized para sa ating lahat. Okay, so thank you. Back to our host po. Ayan, thank you so much, Doc, for that comprehensive discussion tungkol sa products natin. And ayan nga, di ba, and sobrang privilege po kami and sobrang nakaka-proud po na maging part ng business na ito and sa pag-share din ng mga products natin kasi sobrang timely po nitong training na to, lalo ngayon, di ba, na may COVID and yun din talagang need ng mga tao ngayon, Doc. So, ayan, Doc, before po namin kayo i-let go, so okay lang po ba, Doc, mag-answer tayo ng mga questions? Sige lang, favorite ko yung questions na yan. Ayan po, Doc. So, ayan, magbabasa lang po ako ng question na galing po sa ating mga audience. So, una, ayun, from Sir Frenny. Ayun, Doc J, good evening. Ano pong USANA products ang pwede sa frozen shoulder? Malayo to sa topic natin, no? Okay. Usually kasi frozen shoulder is involved dalawa. So the joint and the muscles. So kung susuportan lang natin ang muscles and the joints, that will be syempre first is coquinone for the muscle support and Procosa for the joint support. So yan ang mga magaganda. Syempre hindi mawawala yung ating Kelton charge. Yan. Ayan, thank you, Doc. And ito po, from Miss Lani Astilla, pwede po ba ang policy sa bata na 4 to 15 years old? Usually po kasi we don't advise pag less than 12. So 12 or less, hindi natin ina-advise po yung policy. Although pwede naman. Pero ako po, most of the time, pag ganyan ng kung 12 na nakakalulok sila na tablet, possible na kasi very maganda na ang kakailanganin niya talaga na at least 600 milligrams pag 12 pataas.
Pero kasi sa bata kasi, pagdating sa 4 years old or 12 or 11 and below, ang requirement nila ng vitamin C is still very low. So, ang ano natin diyan, ang tendency, yes, pwede ka magbigay, pero 600 milligrams is really medyo marami-rami na yan. So, yun yung sinasabi talaga natin na lalabas siya. Yan. Kasi nga, coach each age group has a different demand with regards to vitamin C. And 12 and below is mababa pa. Hindi katulad ng pag nag-above na yan, pwede na yan, possible na yan yung policy kahit isa. So, ang ano na lang natin, pagdating sa 12 and below, especially kung 4, use animals is really a good kasi may vitamin C na rin ang ating ang ating use animals for the kids. So yun, right amount na po siya ng vitamin C. Kasi kung vitamin C lang din talaga, immune support lang habol natin. Use animals is good. Pero ito yon, magkaiba ng age group yon. So kung 4 na tanong niya, ang use animals sa 2 to 4, once a day lang. Pag nag 5 years old hanggang 12, twice a day na siya. Kasi mas dumodoble na yung demand niya for nutrients, including the vitamin C. Okay, Doc, I have a question. Sige po, Coach. Dito po sa chat room pa rin, I think this is related to immunity. Ang sabi niya, this is from Jeneline Pait, ano raw ang appropriate na answer kapag sinabi ni client na nagkaroon siya ng allergy because of USANA supplements? Hindi ko kasi alam bakit nagaganon eh. So, the only answer that I could think of, Coach, is hindi kasi talaga wala kasi talaga component na nakaka-allergy eh. Yun yung yun yung in-assure ng USANA that quality and safety is really at par. So, meaning to say, with regards to safety, wala talagang kahit even yung mga allergic reactions. The only thing that I could say kung bakit merong parang ganon na parang allergy is the type of detox nangyayari. Baka may possibility na sobra-sobrang taas na ng mga chemical components ang mangyayari, kailangan niyang mag-release kagad o mag-detox agad. One of which is on a form of parang allergy. So that's a possibility. So kung ano lang din naman, Coach, kung ganun din lang, better off kung talaga medyo, especially, Coach, kung non-medical yung associate, I would really advise kung non-medical at medyo hirap na hirap siya to really to explain it, katulad ng explanation namin, pwede nilang i-refer sa amin, sa mga medical, marami tayong medical, mga nurses, mga pharmacists, that could answer better kasi mga medical nga po. Ngayon, meron din tayo, ako I do online online consults so pwede rin doon. So yung nga pala, I do online consults Tuesday to Friday around may certain period lang po. You have to contact lang your leaders, gold, pwede rin po silver and above para makapag-communicate sa akin if you really want a personal or a better itemized na consultation sa mga clients nyo, even patients. Pero yun lang masasagot natin. Hindi talaga sa allergic reaction video sana, pero possible nga na detox yung mga ganyan or cleansing yung tinatawag natin. Or instead of healing reaction, wag niyo po gagamitin po yon. Kasi we really don't use healing reaction eh. It will be better to use the term positive cellular reactions. So yun po yung mas magandang natin gamitin. Kasi again, hindi tayo wala po tayong label na therapeutic. So according to our policy, hindi po tayo therapeutic claim. So never use healing reactions. That we could use positive cellular reactions. Yun po. Okay, Doc. Ito medyo slightly related sa, I guess, sa immunity. About hypervitaminosis, no? And another question na related to overdosing cell essentials or the vitamins. So, is there such a thing, Doc? Sabi niya, baka daw magkaroon ng hypervitaminosis if she takes all these products. And may another related question, ganun pa rin, Doc, overdosing ng Yes, po. supplements. That's the reason why may regulation tayo. Now, pagdating naman sa hypervitaminosis kasi, Coach, the only thing that you could have a hypervitaminosis is A. The A. And meron din po sa K. Pero for certain vitamins po,
Kasi when we talk about vitamins, hypervitaminosis, ano lang yan? Yun yung A, B, C, D, E, at saka yung K. So yun lang yung pinag-uusapan natin pag sinabi natin hypervitaminosis. Pero pagdating sa hypervitaminosis specifically, ang pinaka ano talaga, magbibigay ng hypervitaminosis is vitamin A. That is the reason why hindi po vitamin A yan nilalagay niyo sana sa sa mga products natin. What we use is uh, a provitamin, which is the beta carotene. So kasi po ito yung kasi pag vitamin A ang nilagay niyo sana, may tendency talaga mag-form ng hypervitaminosis A kasi direct vitamin A siya. That is the reason why if I'm not mistaken if sa mga familiar po ito mga matagal na product, nagkaroon dati sa market ng product na for the wrinkles. Ang pangalan Retin A. Kasi vitamin A po siya. Kaso in the market all of a sudden biglang pinastop 'yon. Kasi active na vitamin A. Doon nagkaka-trigger ng hypervitaminosis A. With regards to our products, yung A na yon, which really causes the hypervitaminosis mainly, is not A, but the provitamin na beta-carotene. So, ano difference nun, Doc? Para hindi mag-hypervitaminosis. Kasi yung ibang vitamins, B, C, D, walang hypervitaminosis yan eh. Wala silang ganun. Most common siya sa A, coach eh. So paano ma-regulate nila yun na hindi mag-trigger ng hypervitaminosis sa A, anong ginawa nila? Nilagyan nila ng beta-carotene. Ano ba difference ulit? Ang vitamin A is active A. So pag inabsorb na ng katawan natin yun, magagamit siya, yun ang magkakaroon of, tapos yung iba hindi, magkakaroon of overdose ng vitamin A sa buong system. Which could bring to, instead na luminaw yung mata, instead na maganda yung skin, nagkakaroon lalo ng premature aging, nagkakaroon ng eye problems, yun yung hypervitaminosis A. So ginawa niyo sana, ginawang beta-carotene. Now, the beta-carotene is a provitamin of A. Bakit provitamin ng A? Kasi pang beta-carotene is used by our body to produce its own vitamin A. So meaning to say, tayo, may abilidad kasi po tayo, katulad siya ng vitamin D. Meron tayong kakayahan to produce vitamin D also. Pero yung provitamin na yon or yung beta carotene na yon, again another type, tama do sa precursor din siya, pero provitamin din siya. Pag pumasok siya sa katawan, kahit na medyo mataas yung level niya, regulated ng katawan natin kasi alam ng katawan natin how much vitamin A will only be produced on that certain time. Ganun siya. So, ibig sabihin nun, regulated ng system natin. So, kahit gaano kadami ang beta-carotene, hindi agad-agad gagawin ng katawan natin as vitamin A lahat yun. Kasi our bodies know how much ang kailangan na i-produce to vitamin A do sa certain period na yon. So, yun ang maganda doon. Thereby, removing the ability or the occurrence of hypervitaminosis. So, yun siya. Okay, thanks, Doc. There are several questions here about asthma naman, Doc. Skin asthma and the classic asthma. Ano raw po ang magandang products for such? Usually, pag ganyan, asthma, pag-usapan na natin skin asthma and asthma, syempre, essentials hindi mawawala. Policy or proflavanol is good also. So, usually ang ginagawa ko po dyan, pag mga ganyan, mga support ng mga ganitong certain diseases, is sinisimulan ko muna sa proflavanol. Then afterwards, long-term policy na. Yan ang nilalagay natin. Tapos sa mga asthmatics, pwede po ang proglucamune. Yan ang dinadagdag natin. So, yun lang po. Okay, Lay, if you have other questions pa, wala na from my end. Check ko lang po. Okay, so mukhang wala nang related sa immunity po. Okay. Ayan. So, yan na po ang ating mga questions, Doc. So, deficiency. Okay, yun lang naman po, Doc, yung mga questions po natin ngayong gabi na related po
sa immunity. So ayan, thank you so much, Doc. And Thank you ayan nga, mas po. equipped na naman po tayo, ang mga audience natin, para mas i-share yung products natin, lalo po sa immunity ngayong week at sa susunod pang mga days natin. So ayan, Doc. So thank you po sa inyo, and pati rin po sa ating mga audience ngayong gabi. So, yan po ang mga natutunan natin sa ating product training. So, ayan po, before anything else, bago po tayo mag-end, is mag-share lang po ako ng mga ano tawag dito, ng learnings ko. So, ayan po is yun nga, kasi yung sa acidity po, 'di ba? So madami po ang nagiging word talaga sa pag-take ng vitamin C, dahil nga may mga acidic katulad ko rin po. So sobrang thankful po ako na nalaman ko na yung policy pala is pwede sa mga katulad ko na may acidity. So ayan po, Doc. And ayan po, so announcement lang po. Okay, so ayan, so share na po ang ating screen. Sa Monday po guys, meron po tayong Monday Hustle. Okay, na ang speaker po natin is si Doc Edu Bolaños, our one-star diamond director. So guys, don't miss it. Okay, and next naman is, ayan, meron po tayong available na Next Gen T-shirts and Elite Books available for purchase. Okay, so pwede po kang mag-deposit sa account ni Mentor Natsunyo. Okay, and next naman is, ayan, ang ating pong Nutri-Search Comparative Guide. Okay, so huwag nyo pong i-miss na i-purchase itong ating comparative guide, okay, para mas ma-share pa natin na lalo ang ating mga products through this third-party evidence. Okay, and yan din is pwede nating i-deposit sa account ni Mentor Nat, okay, and pwede po nating i-send ang ating mga receipt kay Miss Beng, kay Ma'am Beng, okay? So, thank you po sa lahat ng nandito. So that's it for our product training. So see you po guys sa ating susunod na product training, and thank you so much, Doc J, sa very informative na training niyo po ngayong gabi. Ayan, see you po guys. Thank you and God bless.